Hello, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po muli dito sa Armenio Reyes aka Referee Sanib YouTube channel at sa TikTok account. So kung nakikita nyo po, ang aking background ay dagat. Ito po ay port ng Barangay Awag sa Anda, Pangasinan. Kami po ngayon ay nasa loob ng isla ng bayan ng Anda, which is pupunta kami sa isang isla na barangay na ang pangalan ay Barangay Siapar ng Anda, Pangasinan. So inaantay po namin yung susundong bangka sa amin dahil maghapon po kami doon dahil may 4 games na inter-zone din nila doon. So papakita ko lang po yung ating surroundings dito. Nandito po yung mga naghahakot ng mga isda. Yan, mga biyahero ng isda nandyan po. So nandito po, ganito po ang surroundings dito.